Hello mga ka-PLDT! In this video, I'm gonna show you how to Famload via GCash and PayMaya. This is Val Madrid and welcome back to my quick tutorial vlog. Unahin natin via GCash. Sa inyong cellphone, hanapin ang GCash icon katulad na nakikita niyo sa screen at mag-login. Kung wala naman kayo nito, ay pindutin lamang ang video ko na to para malaman kung paano mag-download at mag-register sa GCash. So, after mag-login, hanapin ang Buy Load. And then, i-enter ang 11-digit number ng inyong My Home PLDT Wi-Fi. Kung nakasave naman sa inyong phone contacts, ay pindutin ang blue icon sa bandang kanan. So, dito, lalabas lahat ng inyong contacts. Pwede niyong i-type katulad ng nakikita niyo sa screen at click niyo lang. Make sure na i-double check kung tama ba ang inyong nai-select or ang inyong nai-enter na number bago pindutin ang next. After clicking next ay mapupunta kayo dito sa regular na kung saan pwede kayong mag-load ng regular load. Pero since ang pinag-uusapan natin ay Famload, hanapin ninyo ang broadband. Dito nyo na makikita ang Famloads. Bale, meron tayong tatlong options, ang Famload Video, Video Plus, and Study. Okay, sa tatlong options na yan ay meron pa kayong pagpipilian depende sa budget ninyo at sa needs ninyo. So halimbawa kayo ay mahilig mag-YouTube katulad ko, piliin nyo ang Video Plus. Kung mahilig naman kayo mag-browse to any websites, ay Famload Video lang kayo. Kung kayo naman ay estudyante or teacher, Famload Study ang perfect sa inyo. So ayan, pinakita ko naman yung mga options at iba't ibang prices na pwede yung pagpilian. Sa akin, ang lagi kong pinipili ay itong Famload Plus 199. Meron itong total of 28 gig, valid for 7 days, na kung saan meron akong 3 gig of data daily pang nood ng YouTube. Plus, meron pa siyang 7 gig of browsing to any sites. So balik na tayo sa GCash app, piliin lamang or i-click ang napiling Famload, then click Next. After clicking next, ay mapupunta kayo sa review page. Ito ay para ma-ensure na tama yung na-select ninyong Famload. So kung tama na ito, i-click nyo lang ulit ang blue button sa bandang ibaba. Then after payment receive ang inyong makikita, click OK. Then finally, registered na sa inyong napiling Famload ang inyong My Home PLDT Wi-Fi. At syempre, merong GCash confirmation para ma-sure na pumasok talaga yung load sa inyong Wi-Fi. So that's it. Ganyan lang po kadali kung paano mag-Famload sa GCash. Punta naman tayo sa PayMaya. Actually, hindi ko nakunan or hindi ko na-record yung pag-Famload ko via PayMaya, pero ituturo ko sa inyo kung saan makikita ang Famload options inside PayMaya app. So, simulan na natin. Upon logging in, ganito yung user interface ng PayMaya app. Dito sa bandang itaas, maraming icons or buttons kayong makikita. Sa bandang gitna, pindutin lamang ang load icon. Mapupunta kayo dito sa page na to na kung saan merong mobile, gaming, and others na tab. Nung una, akala ko nasa others siya, kaya dito ako naghanap. Pero para mas madali, ay pumunta lang kayo sa mobile. Under mobile tab, imbis na mag-scroll down kayo na mag-scroll down kasi nasa bandang pinakadulo talaga siya, ay pindutin nyo lang yung search button sa pinaka-upper right side. I-enter or i-type ang Famload. Diyan lalabas na lahat ng mga options. I-click nyo lang yung Famload na kailangan nyong i-purchase. After clicking, mapupunta kayo dito sa payment page. Dito naman sa bandang gitna, dito nyo kailangan i-enter yung My Home PLDT Wi-Fi number. Pagkatapos, click nyo lang ang continue. So dito, mapupunta naman kayo sa confirmation page na kung saan kailangan nyong i-double check lahat bago pindutin ang buy button. Pero since insufficient ang fund ko dito, ganyan ang lumabas na message. Kung meron kayong at least 200 pesos na cash in, ay may marireceive din kayong confirmation text na naloaded na ang inyong Wi-Fi kagaya ng sa GCash. So that's it. Ganyan lang po kabilis at kadali ang pag-Famload via GCash and PayMaya. Isa sa nagustuhan ko dito sa GCash, kaya dito ako naglo-load, ay meron siyang cashback. Same with PayMaya, meron kayong marireceive na redeemable points for every load na mapopurchase using the app. So that's it for today. I hope makatulong ang video ko na to sa lahat ng PLDT Home Wi-Fi users. Again, this is Val Madrid. See you on my next vlog.